na po ang pinakahihintay natin. iPhone 12 Pro Max. Anong color nga ba nito? Pacific Blue. Pacific Blue. Ayan, 256 gigabytes. Ayan po. At ito po yung seal niya from StarHub. At the moment of truth. Napaka-nipis. Kita niyo po yung box. Panipis na ganun panipis. Kasi wala nang kasama Kasi charger. wala nang charger. Wala nang Pero adapter. iPhone is still iPhone. Ito na po. Wow! Yung ganda ng kulay. Ito na po siya. Yung likod niya. Yan po yung likod niya. Ang ganda ng color pala ng blue. Pacific Blue. At ito po, kulay puti yung screen niya. Ito po yun. At ito na po siya. Napakagandang cellphone. Tingnan. Sinasabi lang nila na wala nagbago, pero meron nagbago. Iba na yung itsura niya Iba na compared talaga sa yung itsura niya. Okay, mamaya balikan po natin yung unit ng yan. Ito po yung kasama niya sa kahon. Yung usual na pangtusok dun sa SIM ingron. pin. SIM card pin. SIM card pin at saka ito po. Ito Yan lang, walang bali, earpiece. Bali, ay hindi. Ano Iba siya? Same din? Kapareha siya nung iPhone 11 na Pro Max na adapter. So, meron na. Ang... Pero hindi sama mo dun. Oo nga. Pero I mean, meron. Kung meron kang 11. Pero kung wala. Meron. Pero try ko mamaya dito. Kasi syempre, kung gagamitin ko na, hindi mo. At yung pong charger, pupunta ka po sa Apple para bumili. Wala siyang kasamang Ayan po yung adapter at saka earpiece. So, alam niyo na po, baka naman, misis. Yung comparison ng dalawang cellphone, ito po yung dalawa. Midnight green po to. Ano yan, may screen protector kaya ganun yung color niya. Pero, ayan talaga siya. Pag ano mo, yung dikitin. Yung kapal, ito. Parang mas makapal po yung... 12. 12? Parang hindi naman eh. Talaga, hindi ko maano. Hindi, hindi po siya parang Hindi, parang parang... Pero yung hindi, laki mas niya, manipis yung ano, oh. pero yung laki, Mas manipis yung 11. ito po yung tamang laki. Ayan po. Mas mataas yung iPhone 12. Teka. Mas mataas yung iPhone 12. Ayan po. At mas maganda siya. Actually, Para siyang 4, no? ang ganda niya. Ang ganda niya. Kailan ka ba hindi nagandan? Hello. At saka nakakapogi po yan pagka nakaganito po. Kailan ka ba hindi nagandan sa ano? Turn. Buksan mo pa? Buksan natin. Ayun po. Wala po talaga siyang bukasan kasi fake po yan. Ito po yung isa. So, yan. Ang ganda niya. Set up mo? Yes, set up na. Tingnan mo muna kung gaano katagal. Baka naman pwede mo nang i-set up. Ayun. Ayan. Ganun po siya mag-set up na. Yan na po yun. Kasama na yun sa vlog. Free na yan. Ganun po siya. O, ayan o. Ay, hindi na ako nakapag-back up eh. Kailan ka ulit nag-back up? Depende din kasi yung kung
ibang phone Bali ka. po, maghintay po kayo ng mga 2 oras. Standby lang kayo dyan. Oh, ayan na oh. Yun, Face ID mo daw First doon. ID. Hoy. Teka lang po ha. Kung continue. Tin, tin, Get tin, started tin. pala, sorry. Dit, dit. Yan po yung Face ID ko. Continue. Isa pa po. Hindi po ako nag-exercise. Face ID po. Ayan po yan. Continue. Ayan na po. Continue po ulit natin. Continue. Transfer. Nag-enable ka ba ng ano? Oo, kasi pagka yung location mo di ba sa pagka nag-ano ka, tawag dito, yung nag-i-scan, kailangan nila trace together. Share with app developers. Alam niya tayo matagal eh. Ano po, yung iPhone talaga napakaganda. Yung iPhone 12 ay di bali nang walang charger talaga. Kasi nakakabili ka naman ng charger. Pero yung hawak niya, yung paghawak mo dito sa ano, grabe, napakaganda. As in. At ayun na po yung unboxing natin ng iPhone 12. Ito po siya. Napakagandang cellphone. Kung i-recommend ko po, ay i-recommend ko talaga. Dahil napakaganda niya. Yun. Maganda yung pagka-blue Tsaka niya. yung Ganyan blue yung gusto niya. kong pagka-blue. Hindi yung, ayoko nung, yung mga naka-display na iPhone 12. Ayoko kung ano yung naka-display sa ano eh. Sa mga Apple ano. Hindi ganyan eh. Blue, yun yung ayoko. Yun yung maliliit niya po. Pagpipicture, vlog ulit tayo. Thank you, bye-bye. Bye-bye.